Yan, dito na naman ang Kuya Jot niya sa ano, si kabady niyo sa tindahan. Yun. Lagyan natin dito. Talagang trabaho ko sa umaga. Matakin yung usap. Bago lang kong pagkakin. Ayan, i-flex ko muna ang aking paninda sa umaga. Ayan, tilapia, pusilyo sa kabangos. Doon po yung ano, hotdogan namin, wala pang karing babo sa kamanok, wala pa. Ayan. Yun, good morning mga kabady. Inom tayo dito. Oh, muna ni boss. Kasi tanda na lang pera ko. Pwede ba dyan man ang rin? Halika ba na Okay rin? ba natin yun? Parang iba na wala lang, may ganito eh. Ano yun? Yan? Oh, dalawang maliliit. Ah, yan. Hoy. Christmas party kaya niyan. Anong one pa? Anong one? Oo. Pero Aga. sabi ko Pin. din sa loob lang namin. Wala, Kung sa loob pin. Ay, balik mo na lang yung ano. Mamaya, pagkadabi ko na eh. Oo. Wala na bumima. Ito pala Ayan. pala. Ayan. Sandaan lang pala. Oh, kasi yan. Oo, masukli ka pa. Wala. 96. Ah, 96, 94. Alam mo na yan, pakiyaw, tabaw. Hindi pa siyo. Ano yan, magpatsik ka? Ano? Katsoy. Yeah. Samaan. Ah, tatuhin lang. Oo. Ayan, yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Asa na? West Pio, marumano rin. Ano Wala tawag? na yung kaya, wala sa hapon. Ah, Oo, wala sa hapon. Boss. Ito. Baon mo to. Oo, pwede prito, pwede pakiyaw, no? Oo.
upfront fee, mahalaga may ulan. So, Yeah, pwede pa iwan. Kukunin mo lang mamaya. Ano yan? Pero papakuha ko na lang. Ah, Thank you. paano tayo? Ipag-chat na lang niya.
Mm. Daming tambak sa basura sa pot. Ang dami. Hindi sila sinita. Ha? Ba't hindi ka na sinita doon? Ba't hindi ka sinita? Nakakatas lang nga eh. Dami pa namang ano dyan, mga alam. Mawawala yung ano dyan, yung mga icon. Mahon. Ay, kunti. King! Kailan trabaho ko? Kailan trabaho? Ha? Batang Quiapo. Sige na po ba? Ganun idol. Ocho. Sa'yo. Ano lang? Alas lang. Nagaon na ako. Ito ba yung ano? Daan ano? Bukalo? 32. Ha? 32. Lain kayong gamay eh. Kaya ano? 42. Eh, putlong ka. Putlong. Marami ko na sinanay. Meron ba? Meron. Ah. Okay. Putlong niya. Ano ba? Rum. Dito na, tatanga ang umabaw. Ang pagko sa oras eh. Yo! Daming gawad dyan.
Uling-uling na naman. Ayan, let's go po. Thank you so much. The viewers. Maray, nasa na yung ayos natin? Oslik! Waslake! Asa man? Waslake agwa ba? Ang dilim ng ano. Wag. May bagyo ata. Sa'yo, Waslik. Bingot. Ano may? Iya, bro. Oh. Ganti na yun. Ano gawin? Rewind mo. Kaya na? Ganti na yun. Dayo! Kaliskisan? Sila. Angang mag-di mo kaliskisan. Paksiw eh. Uy, masarap na yung kaliskis. Buwa. Ayun. Kaliskis. Pilay! Bitinan. Babak mo yung pilaw. Pilaw. Wag eh. Mike. Wag mo gilaban yung mga pan. Nay. Ano yung pangit mo eh? Ha? Pangit. Mike, nay. Hindi pa na. Kim? Ano gigan yung pangulo na yan? Ha? Asa gigan? Diba? Ha? Bonding. Ano yung pangulo sa babak pinay? Ha? May May pangus mo nga sa libro. Ay, ay. Okay, na-islas ba ito, God, no? Oo, napunin yung bato. Eh, ang tao, may bato rin. Oo, sa'yo. Dalawang piraso na natira ko dun eh. Yung binili ko dito sa'yo. Dalawang piraso niyo iba. Pakalangani mo, paksiwin mo. Kailan ka bang bumili dito? Kailan? Dito ako bumili dalawa nung nakarang ano? Buwan? 15? Ay, nung uno? Uno yata ang bumili ako. Sos, tagal na pala yun. Oo, isang chichinas na po. Doon ako iwan pili. Palanganin na. Kailan ka naman? Duha na mga ngaon. Oo, doon. Sakit ka. Tunsil? Ito, laway. Tunsil na. Sa kuwana, lamig. Tubig lang malamig ba? Kasi yung tambal. Ano? Limugmog ka na lang upuan. Nang maligam ka ng tubig na inayasin. May limugmog yung tuntas. Magkakinawa ka. O kaya yung maupuan dyan na ano. Baktilol. Kaya mo din yata yan. Limugmog. Gusto yung prutas mo?
salamat sa iyo. Aking Panginoon Isus. Anging Panginoon ko. Bibigyan lubong. Ano po sis? Karoon laging nabalik. May galab shout out. Agoy. Parang uulan ata ngayon, no? Ayun, no? Pangit ang panahon, pero makita kong maganda itong dumaan. Joke lang. Pagkatotoo. Eh, no? Wag. Imbis na magandang pandaw. Good morning, mega live shout out sa 1 viewers. Yan ang guwapo kong kaibigan, kumpare ko. Ano meron kagabi, birthday? Puro birthday, puta. Bawat madalang ko, shot. Puta, bumiyahe ko kami. Bawat madalang, shot. Shot doon. Shot dito kila Boy. Oh, nagtagay lang boy kagabi. Dito. Baka makalabos, ang apat na tago eh. Yung checkpoint pa naman dyan sa may ano, may sa may tulay na ano, bakal dyan banda. Sabi agad ako ng ano, snowbear. Mamamara lagi yun dun eh. Mahirap maamo yan. Buti na, hindi ako para. Pangit ang parang ngayon, parang ano? Yung bagyo? Ha? Yung bagyo. May bagyo ba? Asan yung plywood ko? Diyan ka pa rin? May sasakyan ka. Kahapon sana. Marami. Sana nung may... May bagyo ba? Grabe po na, kaya yun, no? Tubig na yan ang buo. Oo. Di po. Hangin yung taas. Ha? Look. Ah!
Ano yung magpabaliw-baliw, ano? Tuloy na yan. Ha? Tuloy na yan. Hindi na yung bali-bali. Wala kayo. Kaligo. Kaligo niya ang city. Ay langis. Yan sino, kung ng isip mo, hindi mo kaya yan. Oo. Awatin mo. Ikaw, kung hindi naman tinong isip. Oo. Mabuti po. Wala, sa lalayo pa ng nilalakad. Oo. Hindi na control yung gamit. Okay, ano lang. Sobrang sa estimate. Estimated. Oo. Kung kaya pa tayo mag-estimate. Yung araw sa probinsya, di ba, uso yung mga tumba. Kutumba nga mga isip. Ah. Dito ka sa bukid pa lang, puyo. Hmm. Na daw po ata na mayroon daw sabi ng tatay ko kaya hindi ka nila hindi na sabi doon sa babae Oh. dahil hiya magsabi Ang ginawa? ikaw ba nasobrahan na sumama ang ulo hindi siya nakapagsabi doon eh pagdadating daw doon sa kanto naglalakad yun sasabihin na eh tahay na ganda pa naman ayan gano'n yan sobra sa isip niya pwede inom ka lang pala Maganda pa naman mga anak nun. Magandang anak nun. Nakawa? Dalagita na. Dalagita na Wala, na ganyan yung papa niya eh. Ang tanging hiling ko salamat. Ay nagdamag. Ha? Ng bawat ligaya lungkot ko'y limot ko na. Ano? Kaya na nalawin? Yung banog sa amin, kawagin. Nangain ng sisiw. Yan, lawin nga. Yung agila siguro, kita ka. Patay. Sobrang la. Kayang tao buhatin niya, no? Kainin yun. Sino? Namatay? Boss!
shout out. Morning. Uy, hello friend. George, ano? Legal Live shout out. Hello my friend. Yo, good morning. Hmm?
Meron. Ay, okay. Pag natuloy yan, di ba kami na yan? Marami yan. Yan ang wala ugali ng pagkulang. Mamaya sila na. Sabi nga, di ba, ano yung trabaho din? Magkano kayo ng manok? 100 po. Every sometime I will Satan someone Ano lang, yung 1 kilo yung picture. Ano ba siya? Sige po. Maano kasi kami. Ito, plastic. Bilhin mo. Yung malam. Ba't malam? Lagyan dito yan. Kahapon pa to. Wala yung bago ngayon. Wala to. Kaya pa pa. Kaya pa. Dapat may ano na. May discount. Mahal. tapang si Tyson ah. Pasko darating. Na ikay Dagatin pa. Dagatin ang estudyante. Ayan na lang, dalawa lang pala. Pahiwa ang mali. Kung sana'y magbabago. Iti Warrior Bar ang pag-ibig ko ay
Okay, plaster sa kuya. Pasa. Huwag sana'y magbabago. Ano to? Carbantos? Ano? Ano ba ito? Juan? Tamantakan ng Bataw, sitaw. bahay kubo. Tani? Adi, di pa tani. Yung balmutan ko nito yung Yung kasunod dun sa Mani. bataw. Yeah. Mani. Balo ko kibaw magantahan. Hindi mo alam kantahin yung Ewan ko, hindi ko bahay kilala. kubo, hindi mo alam. Oh, hindi ko kilala to eh. Sigarilyas. Sigarilyas at Ba, mani. sigarilyas at Mani, sabi niya. Ah. Ayan yung sigarilyas. Di ba itong halo ng sapsoy, no? Pwede rin. Alternate niya. Yung Ay, samantali ko na ita. Pasok na. may sakit niya. Isang linggo na hindi nakapasok. Ikaw Ah. hindi bumababa. Bababa lang yung kakain. Puso ang trangkaso ngayon. Wala hindi nakapasok. Ilan yung actress. Uso trangkaso ngayon eh. Oh. Pogi ba ako tayo? Pangit ko nga. Meron. Okay, kaya alam ko sa kwan. Kaya ito darating mga 8:30. 9:30. Rating oras na lang ang antayin. Alas 10 rin. Baliktad tuloy. Kung may baon, may bahaw. Ano, naging asin kami nito nila. Balik. Dahil ng estudyante. Balik na tuloy tinig. Bahala ko yung Pinay yun. tapos tayo na lahat eh. Tatataon na lahat. Isa lang. Ikaw dati, doon mo lang Ito, te. Pagsabaw. Kapatid. Kapatid. Matis. Oh, lang kamatis, mahal. Paman ng kamatis. Buyas na lang. Ginto. Kano po yun? Pila kaya? Sibidpor. Silipur. Siling rin. Wala din. Yun na namin kayo ba? Apatin natin. Oo, pati mo.
Then sabaw. Hmm. Sabawan na yun. Malunggayan mo, ayos na. Dahil malunggay dun. Tatay ko ba? Diyan kami gumagawa. Bahay. Ano yan? Kaya. Tama to. Yeah. Luya kami. Ano yung ano, sibuyas? Luya kung luya 5. Iba. Luya. Oh, saan ito po eh? Dito na? Ano yun? Para kung pala yan. Ditsin mo lang. Hala? Oh. Maganda yung bike na ano. Ay, saka dyan sa Mindanao pa lang kung ano doon. Yung charging meron doon sa gasolinan. Ano yung anong gasolinan? Meron doon yung charge. Di mo ba lang? Wala mo gagawin mo. Ay. Hindi, yan professional. Okay, student ang mga mahal eh. Eh, magkano pa? Huwag dagom. Oras pa yung student. Dahil May lumaan ng computer. Ha? Sakit ito? Tapong. Ay. Asa nagtaro nyo kapon? Na. May sod pa. Mamaya na. Gigawas mo ngayon eh. Kapon wala. Oh, kita. Bakun man rin. Baka kuha ano. Hindi ko kumuha kapon, may taro na kami. No. Kaya sa mga 200. Oy, Muklo. wow, ang bilis na natubag. Asa lang ka? Ito ka, Dan. Gagaon eh. Kung saan magkadiha? Hindi mo, tanghali. Asa rin mo, mama?
Kung saan mo dahil ron, Huibes? Siyempre, dinala mo. Oh, Dinala mo pala yung kasi kauban. walang asawa ko sa bahay daw. Sabi, Look. Sayaw ba? Sayaw. At ito, daan ikaw. Pag-open ba? Oh, dilagi. Eh, alam namin, oy. Dinadala mo na doon. Hindi na. Bahay pag mahuli ka agad. Hindi ko dalhin si pang bahay ko sa bahay. Ang ganyan, wala yung ko ay. Naiwan daw siya. Mabuti yung pwesto pa. Panawag mo ka ba? Hindi si Paco. Nalaon ko. Kaysa dito. Ito ang dano sa Ano, yung imong din kung di kipad ba, butangin nag-wifi. Basta, wala na. Nilag na, nabalhin ang buwan. Ano kaya ang ginagawa? Anong field maraming asawa. ano tanaw na ta? Masaya. Masaya na malungkot na iniwan. Subukan nyo kung kami asawa. Samuklas sila. Kung nalalasing ako lagi. Hindi ako nakapasok, hindi ako makabahan, hindi ako nakabangon. Suka ko na sa... Tapos marami pang asawa. Hindi kasi ako ano, hindi kasi ako nainom kasi. Kasi Benji ako, ano kaya pil mo lagi isda? Tanungin ko yan siya. Ano pil tayo hindi ka nagbubukas? Wala kong mga namatay ang asawa ko iba. Kasama ko lang. Mga baliw ko yung asawa iba. Ako nari. Umuwi ka naman yan. Ako nari na biyuda ka. Asawa ko nga na iba. Kasama ko lang. Kaya jaya ako eh. Ginagawa niya ang asawa ko walang biyudo. Walang mga ano sa ganyan. Walang mga hindi ka na yan. Hindi, uwi nga mamaya. No? Wala yan, hindi na yun nauwi. Ha? Hindi na yun nauwi. No? Asawa niya, balik lang siya ni. Dalawang bali, tangki control. Casamiro. Ang katawan. Tuhan. Ha? Mga sakit ang uban. Maya pa yun. Maliligo na. Yan, parang ito yung Ba, dinagdagan ha, puno. balik ang sako eh. Diyos! Tandaan na nga yung ilaw do. Nasabay ka sa anak kayo. Ito pala ito pa.
Ko naman. Dahil sa ang puso ko'y Ngayon mo kay Love. labis na inumibig sa'yo. Para doon si dili ko lang sa iyo yung ano. Pumapalakpak para mahanap ang iyong telephone mo. Ano ang gagawin? Mahanap ka ba? Puso kong damdamin. Kasa ka mo, ano, pakpak. Wala sa bahay. Oh. Mau ni bagus sih. Nah, wah saya ada dia.